Hello! Welcome po ulit dito sa aming channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng creamy corn at ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng mais, cheese, tapos gagamit din po ako ng condensed milk. Tsaka gagamit din po tayo ng tubig para sa ating sabaw. Ngayon ay uumpisahan na po natin na lutuin ang ating creamy corn soup. Maglalagay na po tayo ng tubig. Hihintayin lang po natin na kumulo yung ating tubig. Dadagdagan pa po natin ng konting tubig. Gusto ko po kasi yung maraming sabaw. Ngayon po ay kumukulo na yung ating tubig. So, pwede na nating ilagay itong ating mais. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating condensed milk. Mga 2½ tablespoon ng condensed milk ang ginamit ko. Kung kulang pa po sa tamis ay pwede nyo pa pong dagdagan ng condensed milk. Titikman ko po muna yung sabaw kung tama na ba ang condensed milk na nailagay ko. Yan, tama na po siya. Matamis na. Halo-haluin po muna natin para hindi magdikit-dikit yung ating mais. Pagka hiniwa mo kasi na luto na yung mais ay magdidikit-dikit po siya. So, kailangan po nating haluin. So, ayan na po. Kumukulo na yung ating creamy corn. Ngayon ay pwede na po nating ilagay itong ating cheese. Yan, halo-haluin lang po natin para matunaw po yung ating cheese. Hindi pa po siya tunaw, so ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo ng ating creamy corn soup. Ganito po ang ginagawa ko dito sa bahay kapag may mga leftover or mga tira-tirang mga ganito, mais. Ginagawan ko siya ng paraan para hindi po masayang. Kasi sa mahal ng mga bilihin ngayon, tapos magsasayang ka ng pagkain, mahirap po talaga. Pwede po palang pang merienda itong ating ginawa ngayon. Hihintayin ko po muna na medyo matuyo yung ating nilagay na sabaw para tamang-tama rin na matunaw po yung ating nilagay na cheese. Matagal po kasing matunaw yung cheese kasi medyo naka-frozen po. Hahaluin lang natin ng hahaluin.
Ngayon po ay super creamy na po nitong ating corn. Pwede na po nating patayin yung apoy. Ngayon ay hahanguin na po natin itong ating creamy corn. Ayan na po ang ating finished product ng creamy corn soup. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana'y magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.